Dahil mula sa kabundukan ng Sierra Madre ay dumating na ang aking anting-anting na pangontra sa aking asawa kapag ito ay tinutuyo. Sa lahat ng mga lalaki dyan na may jowa at may asawa, ito ang pinakamabisang pangontra natin sa ating mga asawa kapag tinutuyo sila. Ayun, makikita nyo ang bisa ng aking anting-anting. Galit po. At lalabas ko na. Lalabas ko na. Magandang araw mga idol. Ngayon pala ay nais kong ibahagi sa inyong lahat ang aking natuklasan at nalaman. Dahil mula sa kabundukan ng Sierra Madre ay dumating na ang aking anting-anting na pangontra sa aking asawa kapag ito ay tinutuyo. Sa lahat ng mga lalaki dyan na may jowa at may asawa, ito ang pinakamabisang pangontra natin sa ating mga asawa kapag tinutuyo sila. Mamaya ay susubukan natin ang ating anting-anting paglabas ni Mrs. Ngayon ay susubukan na natin ng ating anting-anting mula sa kabundukan ng Sierra Madre. Kahit na 100 beses pa nalalabas ang toyo ng ating mga asawa, ay hindi na tayo nito tatablan. Dahil mayroon na tayong pangontra. Gago to. Baliw ka dyan iyan ha. Ngayon nararamdaman ko na ang kapangyarihan ng aking anting-anting na hindi na ako tinatablan ng toyo ng aking asawa. Ngayon, matakot ka sa aking anting-anting. Ngayon, papakita ko na sa lahat na mga kalalakihan na ito ang dapat nyong kunin na anting-anting. Punta ka dyan iyan. Ayun, makikita nyo ang bisa ng aking anting-anting. Galit po. At lalabas ko na. Lalabas ko na ang aking anting-anting. Hoy, ba't may suka ka dyan? Pag may tuyo ang asawa nyo, dapat meron din kayo nito. Ang anting-anting. Gago. Ngayon, tignan nyo. Hindi na tinutuyo ang aking asawa. Ngumingiti na. Bakit ka dyan? Oh. Salamat sa nagbigay mula sa kabundukan ng Sierra Madre. Hindi na tayo tatablan. Kung gusto nyo pala magkaroon ng ganitong anting-anting, walang ibang pwedeng pagkukunan nito, kundi dito lang sa aming tindahan. Dito sa Marimpay Sari-Sari Store. Gagi. Kaya ano pang inaantay nyo? Pumarito na kayo para makabili ng mahiwagang anting-anting.